Grabe naman to guys. Stick oh. Ginagawa ni ating prenito niya. Yun, ang daming stick oh, prenito. Kaya ang gagawin niya niyan. Prenito. Di ba crispy naman yung yung stick oh. Dati pang dinurog. Pakaprito, dinurog. Yan, klase niyan. Matututo tayo dito kay ating ng ibang recipe. Tapos, stick saka tissue paper. Para matanggal yung mantika. Akala ko gigilingin pati yung giniling niya. Akala ko gigilingin niya yung tissue saka yung stick paka-blender. Ayun, may dark chocolate. Pagkatapos ni i-blender, linagay niya sa isang tray. Tapos, ngayon, naman siya ng ilan yun? 5 bar ng dark chocolate plus yung oil. Papakuluin ata at tutunawin. Ayan. Oo nga. 2 itlog. Parang natatakam na ako sa gagawin ni ating recipe. Tapos itlog. Parang mukhang masarap to May matutunan tayo ditong recipe. Flour and ano yan? Kukwa? Kukwa ata yun Tapos chocolate. Wow. Then, yung dry ingredients saka yung liquid kanina na chocolate saka yung chocolate na tinunaw sa mantika. Ayun. Tinunaw niya. Linagay sa tray. Takam na ako. Tapos ngayon, steam again. Meron namang strawberry. Kukunin ata yung katas. Tama. Tapos, tinunaw yung strawberry, linagyan ng asukal, tapos lemon. Gagawin ata jam. Sarap. Tapos ngayong gatas naman, fresh milk and butter. Butter ba yan? Luto na yung natin kanina, chocolate. Ni ate pala, hindi sa atin. Fudgy bar. Chocolate flavor. Wow. Sarap. Yun pala yun. Yung original na chocolate talaga. Chocolate nilagyan ng strawberry jam. Ginawang layer. Wow. Sarap. Tapos tinapingan naman ng butter saka milk. And then, ito na yun, dinurog na. Wow, sarap na. Dessert.